shoutout po sa family namin. Kayo wala. Ayun yung nasa TikTok yung ganun, no? Ay po. Ay po. Ay po, shoutout po sa family namin. Ano niyo ako? Kayo wala. Hindi ko kayo maya. Family kong... Shout out. Hi ma! Hi pa, gano'n. Hi kuya natin. Shoutout sa family ko. Shout out po sa Marianito family. Shoutout sa Takdera sa Tilayo family ko. Shout out po sa Salo family. Shout out po sa... Shout out po sa Tabula family. Bye-bye po! Salamat! Bye po. Bye kuya. Bye po.